In 5, 4, 3, 2, 1, action! What's up mga kabsat? Ako po si Eric Cayetano, muling nagbabalik para sa part 2 ng ating Roland TD-27KV. Ilatag na yan! Before tayo magpatuloy mga kakabsat, kung hindi nyo pa napanood ang unboxing ng Roland TD-27KV, ilalagay ko yung link somewhere dito sa aking taas. Ayun, panoorin nyo na. So, this is my first time na mag-set up ng electronic drums. Habang binabasa natin ang manual, nagsiset up na rin tayo para hindi sayang yung oras. Okay, let's go! Tatlo ang section ng ating drum stand. Ang center section, ang left arm section, at ang right arm section. Unahin muna natin ang center section. Ito ang left main pipe na may mga pipe holders. Luwagan natin ang upper at lower pipe holder sa pamamagitan ng drum key. Ikabit natin ang upper center pipe. At higpitan natin ang holder. Isunod nating ikabit ang lower center pipe. Para makompleto ang center section, ikabit na natin ang right main pipe na meron ding mga pipe holders. I-connect natin ang upper at lower pipe holder sa dulo ng upper at lower center pipe. At ito ang center section ng ating stand. Isunod natin ang left arm section. Ilagay muna natin sa kabilang side ang pipe holder upang may kabit natin ang left curve pipe. But wait, napapansin nyo ba ang mga maliliit na butas sa mga pipe? Ito ang tinatawag na guide hole. Siguraduhin natin na nakikita ito sa gap ng pipe holder pag ikinakabit. Isunod na nating ikabit ang left straight pipe upang makumpleto na ang left arm section. I-align ang memory lock sa holder at higpitan ang screw nito. Para matapos na itong stand, gawin na natin ang right arm section. Ikabit natin ang right curve pipe sa pipe holder ng right straight pipe. Ilagay natin sa kabilang side ang pipe holder para sa right curve pipe. Ikabit na natin ang right curve pipe. At huwag natin kalimutan i-align ang memory lock. Ikabit na natin ang mga cymbal mount at ang mga pad mount. Ikabit ang unang cymbal mount sa left main pipe. Ang pangalawang cymbal mount sa right main pipe. At ang huling cymbal mount sa mount holder ng right arm section. Isunod na nating ikabit ang mga pad mounts. Ayusin muna natin ang posisyon ng mga pad mount at ikabit ang mga mount holder.
Mga ka-upset, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please don't forget to like and subscribe to my channel and hit the bell button para kayo po ay ma-notify kung ako po ay may bagong video. Ikabit na natin ang sound module ng TD-27KV. Baliktarin muna natin ang module para ilagay ang mounting plate. Ilagay natin ang dalawang tornilyo na kasama ng mounting plate. At ikabit ang module sa mount holder. Upang mas madaling ilagay ang mga tom drum pad, ay itataas muna natin ang mga cymbal mount. Ikabit natin ang ating unang tom na PDX 100. Isunod nating ikabit ang second tom at ang ating pangatlong tom. Ilagay natin ang snare drum pad na PD140DS sa snare stand. Alisin natin ang nut at felt washer ng unang cymbal mount. Ito ang stopper para maiwasan ang pag-ikot ng cymbal pad. Ikabit natin ang crush 1 na CY12C. Ibalik natin ang felt washer at higpitan ang plastic nut. Isunod nating ikabit ang crush 2 na CY13R. Ikabit natin ang ride na CY18DR. Ilagay natin ang insulating plate, ang motion sensor, at ang hi-hat na VH10 sa hi-hat stand. Ikabit natin ang kick pedal sa kick pad na KD10. Ayusin natin ang height ng beater at ilock ang pedal. Ilabas na natin ang mga iba't ibang cable at ang ating AC adapter. Unahin nating i-connect ang multi-core cable sa module na papunta sa mga pad at mga pedal. I-connect natin ang multi-pin connector sa sound module. Higpitan ang mga screw ng multi-core cable. I-connect natin ang cable para sa hi-hat pad at ang cable para sa motion sensor. I-connect natin ang mga cable para sa mga tom. I-connect natin ang cable para sa kick pad. Medyo nahirapan tayong i-connect sa kick pad kasi pa-slant pala ang output jack nito. I-connect natin ang cable para sa crush pad 1. May separate cable pala tayo para sa crush pad 2. I-connect natin ang cable mula sa crush 2 papunta sa crush 2 input ng module. I-connect natin ang digital cable mula sa ride pad papunta sa digital trigger in ng module. I-connect din natin ang digital cable ng snare pad papunta sa isa pang digital trigger in ng module. Although may kasamang cable clip at velcro ang TD-27KV, ito muna ang ginamit kong velcro para ayusin ang pagkakalatag ng ating mga cable mula sa ating sound module hanggang sa mga pad at mga pedal. At ang huli sa lahat, i-connect na natin ang ating AC adapter.
At dito na po tayo nagtatapos mga kakabsat. I hope na nag-enjoy kayo sa ating episode ngayon. Thanks for watching. Maraming salamat. Para po sa mga hindi pa nanood ng unboxing, yun, panoorin nyo na. Para po sa mga baguhan dito sa ating channel o napadpad sa aking channel, please like and subscribe to my channel and hit the bell button para kayo po ay ma-notify pag may mga exciting tayong mga videos. Maraming salamat po, AGYAMANAK, and God bless.